guys! Welcome back to our channel! So today is our unboxing time. So ito, pakita ko lang po sa inyo ang ating Tendon set. And this is our Tendon triangle. So, gagawin natin to ng review, papakita ko sa inyo. Pero pakita ko muna sa inyo yung parang unboxing niya or buksan natin to. So, this is Nitro FX Tendon 56 ml. Pakita ko muna itsura. Ito. Ayan. Nababasa niyo ba? Nakita? Okay. And then, side. Tapos, sa ilan naka-sealed. Merong, naka-sealed pa to eh. Ayan. And then, sa ilalim, naka-sealed. So, ito, buksan natin. Binuksan ko na yan para mas madali. So, ang laman niya sa loob ay meron na siyang dropper. And then, ito yan. Yung bottle. So, ito, glass. So, dapat maingat dahil baka mabasag. Ang mahal nito. Ayan. Makita ba? Okay, sa likod. Ayan. Okay. Then, ayan yung mga info. Okay. Sa ilalim ng bottle. Okay. Then yan. Naka-shrink wrap. Okay. Tapos, ito yung dropper. Pag binuksan mo na to, ilalagay mo na tong dropper. Tapos, wala nang laman sa loob. Ayan na. So, ibalik na natin. Then, next is the Tendon Sunset. Ito sa morning to iniinom. Ay, sorry. Sa gabi pala to iniinom. Sunset nga yun. Ayan, nalito na. 90 soft gels yung laman. Makita ba? Okay. Sa ilalim, nakalagay yung expiration date. Kita ba? Okay, and then, eto, sa side. Ayan. Focus. Okay. And then, nutrition facts. Supplement pack. Naka-shrink wrap. May nakalagay na to seal. Ayan. Ito, iniinom to sa gabi. 3 soft gel. Gusto niyo ba makita yung kulay nito? Isa natin para makita niyo. Sa loob, yan, naka-sealed pa to. Check. Kita. Ayan. Ito yung niya. Okay. Buksan natin ito. Oops. May buksan na. Ayan. Ito. Yung color. Teka, labas ko yung color. Ito yung kulay niya. Ayan. Okay. Dati kasi to 6 years ago, 7 years ago, color yellow. Kasi marami nang nadagdag na ingredients dito. And then next is the Tendon Sunrise. Ayan. Okay ba? Nailaw. Ayan. Basa talagang tagilid. Magbasa. Panapakita ko lang sa inyo yung laman, yung nasa box. And then,
side. Yan. Ito kasi. Hindi ko na babasahin. Kayo na lang magbasa. Okay. So, yan. Wild Alaskan Blueberry. Ito ang morning. Morning ito iniinom kasi sunrise. Pagkagising. So, yun sa ilalim. Okay. Buksan ko ba? Hindi ba mahirap? Sachet ito yung laman niya sa loob. Sige, buksan na natin. Iinumin naman to tomorrow. So, bago inumin, pakita natin sa inyo. Oops. Yan. Ang cute, no? Para siyang bote. Sachet to. Isang sachet every morning. Kita? Okay. Sa likod. Ayan. Lahat ng info nandyan na. Okay. Tingnan natin kung may nakalagay nito. Wala. So, yun lang. So, ito lang siya. Yung sunrise. So, mamaya continuation about the review. So, ito yung unboxing pa lang. So guys, kanina pinakita natin yung unboxing ng Kiani. So ngayon naman ang aking testimony. So ito yung ating testimony. Ito yung aking tendon cyst. So makikita nyo, wala na siya. Saan yun eh? Sa kanan. Ito yung ngayon na left. Ito yung right. Pero kanan tong tendon cyst ko na yan. So itong tendon cyst ko na to is 6 or 7 years ago. Parang, ano eh, kasi laki na tong buto ko dito. Yan. Nakita niyo ba itong buto na yan? Parang ganyan siyang kalaki. Hindi lang siya ganong halata dito. Kita ba? Hindi lang siya ganong halata dito. Pinaano ko to sa nagpa-check up muna ako sa derma. Sinabi ko siya sa pagpapacheck up ko. Tapos binigyan ako ng recommendation for operation. So, before, ang price pa noon, 6 years ago yan, 7 years ago is 5 to 7,000. So, alam nga, covered naman siya ng PhilHealth. So, nag-second option ako ng ibang doctor. So, nagkataon na yung doctor na pangalawa is meron din siyang ganito. So, pinacheck na muna ako ng x-ray para malaman kung benign yung itong bukol. So, wala namang nakitang problem sa siya benign. So, hindi siya cancerous. So, thanks be to God na hindi siya cancerous. So, sabi nung second doctor, pwede siyang operahan pero babalik din siya ulit. So, ngayon ginawa ko, tiniis ko lang din yung sakit. Kasi minsan talagang sobrang sakit niya. Kumikirot siya kahit na nakasteady lang yung kamay kong ganyan. Wala akong ginagawa. Kumikirot talaga as in grabe. Sobrang painful. So, ngayon may share sa amin tong Kiani. So, yung ininom ko dati is yung malalaki, yung kanina pinakita ko sa inyo sa unboxing. Kaya na, pag-take ko noon is 1 month lang akong nag-take. And then, ang result niya is eto na siya. Nawala. Within 1 month, nawala yung aking tendon cyst. So, sobrang bilis lang yan. Nagulat lang din ako na, wala na pala yung bukol ko dito. So, yan. Tapos, medyo nag-lighten pa ng konti yung skin ko. Ayan yung before and after ko ng pag-take ng Kiani Triangle Health. So, bukod dyan, kaya siguro mas napabilis din. Siyempre, kasama yung prayer, una-una yung prayer, and then, nagjo-juicing din ako ng pineapple and carrot. So, meron kaming juicer.
So, yun din iniinom ko. And then, yung Can Health Triangle. Yan, nag-lesser din ako ng rice, yung mga bawal, yung mga junk food, mga frozen foods, yan. Hindi rin tayo kumakain yan. So, sobrang bilis. So, ito talaga yung nakita kong sobrang effective. Pero before ako nag-take nitong Kiani, sa 3 days kong pag-take, nilagnat ako. Nagulat ako, nilagnat ako, sakit ang ulo ko, iba yung feeling ko. Pero after naman nun, ayun, dire-diretso na yung maganda yung pakiramdam ko, mas energetic ako, kahit napuyat ka, parang may energy ka pa din, tsaka lively ka talaga pagtitake ng Kiani Triangle Health. So, dati, wala pa siyang trial pack. Ngayon, may trial pack na siya. At naka-plastic to, ito yung plastic. Ito yung plastic niya. Tinanggal ko na. So, yung pakita ko na sa inyo yung laman ng 7-day trial pack. Ito yung laman niya sa loob. May kasama siyang ganito. About sunrise, triangle health, about sunset, Kiani Nitro. Yan. Ito yung laman niya sa loob. Kita ko na yung story, yung core belief. Ito. So, yan. Nandito rin yung paano siya inumin. Diba? Nakita ba? So, yan. Pakita ko lang sa inyo. So, ang laman nito ay 7 pieces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. So, ngayon, mas nag-improve na siya kasi alam ko may nadagdag na siyang ingredients. Ngayon lang kasi kami ulit mag-take ulit na to. Dati kasi yung unang labas nun, kami pa yung pioneering dito sa Pinas is color yellow to. Tapos hindi pa siya naka-sachet. Yun lang, nasa bottle lang siya. Yung kaninang pinakita ko sa unboxing. And then, itong Kiani Nitro. Yung maliit. Ayan. Pakita ko sa inyo. Yung itsura niya. Naka-sealed pa. Naka-sealed to. Okay ba? Hindi nakikita. Hirap mag-focus. Ayan. Ito yung nakasulat. This is 15 ml. Okay. Yan. And then, itong Kiani Sunrise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ayan. Pinakita ko na sa inyo kanina sa unboxing to. No? So, hindi ko na siya ipapakita ulit. So, ito lang yung ating unboxing and then my testimony about this Kiani Health Triangle Pack sa Tendon Cyst. So, until now, 7 years na nakalipas, hindi pa rin siya bumabalik yung aking Tendon Cyst. So, thanks be to God and then sa product din ito. So, yun lang guys. So, kayo na, if ever na nag-take na kayo ng Kiani Health Triangle, you can comment down below kung ano yung naging effect ba sa inyo, naging maganda ba or what. Kasi syempre magkakaiba tayo ng sa katawan, mag-react kung effective din ba sa inyo or hindi. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!